Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa NCR. Kasama kong aking friend. Hello, pupunta kami sa Panling kung saan kami mamitas kami ng strawberry. Sa farm kami pupunta. Mamitas din kami ng radish, cauliflower. Sa mga kapwa ko OFW, kung gusto niyo po sa Panling Farms, galing po kayo sa Central. Sakay po kayo papuntang Chonwon na MTR, and then bababa kayo sa Yaumati, tapos transfer po kayo dito papuntang Kowloon-tong, at doon na po yun, sasakay po kayo. After that sa Kowloon-tong, magsakay po kayo ng minibus or taxi para pupunta po kayo sa Panling Farm. Ayan po, nasa loob po kami ng MTR ng friend ko. Ito po. Guys, ayan yung nagbibling-bling guys sa Kowloon-tong. Baba tayo sa Kowloon-tong. Ayan ah. Sige, baba. Dito na kami guys sa Kowloon-tong. Ayan guys. Okay, bye-bye. See you. So, mag-interchange po tayo. Ito po yung interchange guys. Papuntang Panling. Yung kulay blue. Ang sundin nyo. Ito guys oh. Yun ang sundan nyo. Guys, ito yung sundan yung araw, yung kulay blue, papuntang Panling Farm. Dito na tayo sasakay guys. Ito, mag-interchange po tayo sa Kowloon-tong. Dito po na yan sa Kowloon-tong guys. PCR po, di ba? Guys, ito guys, PCR po yung sakyan natin. Papuntang in. Dito sa Kowloon-tong yung inyong interchange ito guys. Alright. Dahil sa hindi pa dumating, ayan, dito tayo sa NCR. Ayan na guys. Yan. Ito yung PCR. Ang haba, grabe. Guys, ang haba guys oh. Grabe yung haba. Ang haba ng ano guys. Ayun yung dulo niya guys oh. Ito yung train ng PCR. Ngayon ay third day of Chinese New Year. Ito na po yung last namin day off. At babalik na sa normal namin day off. Ito po is statutory holiday. Guys, na guys, dito na kami sa loob ng PCR. Train din sa atin, guys. Tawag ko kasi PCR kasi yung isang sinasakyan po namin NCR. Ito po yung tawag. Daming tao guys. I think pupunta din sila doon para mamitas sa ano. Kalimutan ko pa yung sombrero ko guys. Hi, guys. Kailangan kumain sa Kasama na naman kami ni Ate Kay. Magkakababay, mga pag-isin nyo, mga aswang na.
beautiful lady na Hong Kong. My goodness, nakakahiya. Nakakahiya naman. Galing sa Leyte, Samar. Katis. Katis. Yung bakit walang panigit na na meron. Ano na ba? Medyo malayo pa. Second to the last yung funding kay. Ay, talaga? Ang layo. Ang layo. Magkano yung binayad natin kanina? Pumasok tayo. 12? Kita mo? Hindi pa yan, mamaya pa yan. Kaya ngayon, dito. Yung dito, mamaya pa yung paglabas natin. Dito na kami sa Panling, guys. Sasakay tayo ng minibus or pwede taxi. Okay, guys? Exit kayo ng exit C. Okay, guys? Dito na tayo, guys. Ayan, guys. Ni, pababa yung C. Ayan, guys. Dito na. Dito. Dito, J. Ay, dito. Kasi nga sasakay daw yan. Hindi, ano, otong kanan. Baba. Papuntang Panling, di lang kami. Yan na, Ito yung dalawa kong makulit na mga friend. Hi! Ayan. This is me, Lily, and that is she's living in the freezer. Hello! Oo, malamig, guys, malamig. Oo, province po kasi to. Kaya sobrang lamig. Loob ng minibus. Guys, dito na kami sa loob ng minibus with a green bus, number 52, kay po siya papuntang Pande. Yung pangalan ko ng bus ay Pink Chick. Guys, marami pong pupunta sa Panling. Panding, strawberry. Ay, guys, punta na kami sa loob ng Panling. Ito na, malapit na. Makita nyo na yung bundok, guys. Oh. Ayan na, papasok na kami sa park ng strawberry. Ang bilis na magpatakbo ng taga-Maniho namin, oh. Call me. Ay, natakpan siya ng bus. Pero parang nakita ko na. Ayan. Dito na kami, Strawberry Farm. Ayan na yung bus na sinakyan namin. Tingnan mo na yung number? Ay, guys, ayan ang Strawberry Farm, guys. So, we are here now. Wow. Guys, dito na kami sa Panling Farmer Strawberry. Ayan na, guys. Mayroon pong cauliflower, radish, labanos. Ito, guys, so farm na farm. Ikot ko po kayo, guys, ha. Guys, may saging. Tapos ito na po, guys, yung ayan. Ito po yung cauliflower. Ay. Ayan. Ito. Ayan, guys. Dito kami sa farm ng Panling, Hong Kong. Ayan. Marami po nagdadayo. Today is mayroon po ditong cabbage, guys. Ayan. Marami pong strawberry doon. Ayan, guys, yung strawberry sa loob. Pwede pong mang-harvest. At pagkatapos babayaran din. Ayan, kinikilo po yun kung anong ilan na kilong na harvest mo. Ayan, guys. Ay, lay. Ayan. Ito po yung strawberry. Ayan. Malawak po yatang strawberry doon. Ay, sorry. Excuse. Thank you.
Ayan guys, so. Yan o, mga Indonesia po ang Philippine. Ayan. Tingnan nyo po guys, dito po yun sa Panling, Hong Kong, ang strawberry farm. With vegetables, cabbage, cauliflower, and but I don't know where's the radish now. Ikot muna tayo guys. Oh my god. May pasupo yak. Ayan guys. Ito po ay province of Hong Kong guys. Sa farm po nila. Kaya pwede pong mag-pick. Ayan o. Maano para maputik. Yung iba nakabuta. Kung di po tayo pumasok sa loob guys. Aray ko. Batate sorry talaga. Mas madami dun sa dulo. Ay! Kaya lang maputik. Doon? Oo. Maghubad ako ng shoes ko. Ay! Diyos ko Lord, patawarin ako. Sorry guys, kasi talaga maputik. Tingnan nyo guys. Okay guys. Kanya-kanyang pag-pick ng mga strawberry. Tapos babayaran naman guys. Ano po nila kikiluhin. Ayun guys oh. Ayan po yung parang nasa Baguio lang guys. Hello sa mga Baguio guys. Hello. Shout out po sa taga Baguio. Ay. Ito po yung strawberry. Guys, see you soon sa Baguio guys. Shout out po sa taga Baguio guys. Ito po, dito po ngayon yan sa Panling, Hong Kong. Yes, ang ipis ni Ine. Kamu ako pabayin. Hello. Guys, malawak po ito. Ayan. Pero hindi na po guys maraming bunga dahil marami na pong pumunta dito para mamitas. Ito na po yung aming bibilhin na fresh radish or organic radish. Ito po babayaran namin. Ito na sa akin, okay lang sa akin. Okay, okay. Hindi ako ha. Ayan. Okay. Thank Ayan guys, Ayan yung magbabayad na sila. kay J. Oh, tayo. Magkano yun? 41. 40. Oh, 40. Okay. Ayan, 40. Ay, you're so smart, girl. Ito na po kay Ate Kay. 56. 56, maybe 50, okay? 50. 50, 55. 50. Oh, 55. May discount pa din pala. 55 ba? Oo, 100 na lang guys. Oh, money to money guys. Kaya magbabayad na po sila. Bigyan mo siya ng $5 para bigyan kanya ng Yan ba kung $5? 你呢個椰菜有椰菜，喂，你啲動物全部都係咁大啱㗎？係啦，100蚊一啱。 Oh, yan. Guys, I有隻 give 深 you 色有隻淺色嘅， $5 and then you 係啦。 change me. 呢隻係咩嚟㗎？呢只係檸檬蜜，呢白色咧，呢個鴨腳木呃咗咪愛嚟做咩㗎？都係蜜桃，佢係沖水有嘅啫，一樣嘅。咁呢啲咁細啱咧？呢個係胡椒粉。 Okay guys, paid already. Ang bigat. Guys, aalis na kami. Bye guys. Thank you for watching guys. Ano to? Lagi po yung mag-iingat. Mahal po tayo ng ating Diyos. Bye.